Dito kasi kami dumaan sa ano, sa DRT. Tapos San Miguel kami. Tapos dito. Hindi kami nag-highway para makita namin yung sitwasyon dito. Welcome to my channel, Albdict Rio. Enjoy your watching and subscribe my channel. Barangay Bungo, Gapan City, Nueva Ecija. Yan, nandito na kami ngayon sa may Barangay Bungo, Gapan City. At itong karsada na binabaybay namin ngayon, ito yung Bungo Road papunta ng Peñaranda, Nueva Ecija. Yan yung next destination namin, yung Peñaranda, para doon na kami mag-aalmusal sa may Peñaranda. Masakit sa mata kasi salubong kami sa araw, kaya nakakasilaw. Yung karsada rito, semento naman siya, kaya lang marami na rin mga sira-sira, kaya iwas-iwasan mo rin yung mga bitak-bitak na karsada. Eto, Gapan na to Dito banda talagang tuluyan na sira-sira talaga itong mga karsada. Ayan, talagang wala na. Grabe na yung sira dito sa part na ito. Bungo to. Malambot siguro yung lupa dito sa parte na to, kasi dito lang naman yung sobrang sira talaga mga karsada. Halos sa pitak-pitak talaga na. Ayan, dito medyo okay na naman. Semento na naman. Medyo ayos-ayos pagdating dito. Ito yung nagpapabagal sa biyahe. Sa dulo nito, Peñaranda na no? Malapit-lapit na Dito kasi kami dumaan sa sa DRT. Tapos San Miguel kami. Tapos dito. Hindi kami nag-highway para makita namin yung sitwasyon dito. Sige, maraming salamat to. Sige, salamat. Ayan, shoutout kay ate. At napakwento pa kami sa kanya. Ha? Oo nga Ayun, huminto muna kami sandali at nagpalit ako ng battery ng aking camera kasi nalobat na. At yun na nga, habang nagpapalit ako ng battery ng camera ko, napakwento pa kami doon kay ate. Kasi doon kami sa tapat ng bahay nila napahinto, kaya
lumabas si ate at nakapakwento pa kami. Ito, okay na. Semento na. Ito, ang ganda ng bahay dyan, no? No? Parang hindi pa natapos, no? Oo. Dito maganda ng karsada, talagang sementado na siya. Kaya mas mabilis-bilis na ng konti yung biyahe namin. Salubong na naman kami sa araw, kaya masakit sa mata, nakakasilaw. Ibig sabihin nakaharap kami ngayon sa silangan. Kasi talagang salubong na salubong namin yung araw. Pero maganda mag-rides dito kasi malamig. Yung kabila mo talaga puro mga taniman. Kaya malamig yung biyahe namin ngayon. Ito yung part ng Agapan, nasa bandang dulo na, no? Ito na to. Welcome Barangay Mabaklay? Barangay Mabaklay. Baklay? Barangay Makabaklay. Yung pala. Barangay Makabaklay. Gapan City. Ito yung pinaka likurang bahagi na ng Gapan City. Ito yung nasa bandang part na ng papuntang Peñaranda. Ito yung bahagi ng Gapan City na tahimik na kasi halos walang dumadaan dito. Madalang kami magkaroon ng mga kasabay. Kaya mas okay dumaan dito kasi tahimik at malamig yung biyahe mo dito. Dahil tuloy-tuloy yung biyahe mo at walang traffic. At maganda na rin yung karsada rito. Talagang sementado na siya. Maganda at okay magbiyahe dito. Kaya lang yung ibang mga madadaanan mo, may mga portion pa rin talaga na may mga lubak-lubak pa rin. Dito pagka nag-right kayo dyan, yun yung papunta ng Minalungaw Trail. Dire-diretso yan ng papuntang Minalungaw National Park. Kaya lang, dadaan ka dun sa Minalungaw Trail. Ayan, yung karsada yan sa kanan natin na yan,
Doon din papunta yan sa Minalungaw Trail. At pagka kumaliwa ka naman dyan, yan yung papunta ng Barangay Mabuga, Gapan City. Papunta yan dun sa mismong proper. Tayo, dediretso tayo dito. Ito naman yung papunta ng Peñaranda, dun sa bayan ng Peñaranda. Dito, rough road pa, kaya balik ulit tayo sa rough road. Pero kahit rough road, maganda yung karsada. Pantay siya, hindi siya malubak. Ito nga nasa kaliwa natin na to, ito yung St. Joseph Elementary School. Bossing, tama ito palabas to ng Peñaranda, no? Salamat. Ito pala nasa kaliwa natin na to. Ito pala yung barangay hall ng Barangay Makabaklay. Nandito pala. Ito yatang barangay Makabaklay ang huling barangay ng Gapan City. Pagkatapos ano na yata ang kasunod nito ay Peñaranda na. Ayun, parang farm din yun, no? Exciting itong rides namin na to kasi talagang nasa liblib na kami. Nakita nyo yung magkabilang side ng karsada, talagang puro taniman at damuhan na lang yung mga nakikita nyo. Pero okay pa rin yung karsada rito kasi kahit sabihin mo na rough road siya, pantay, kaya mabilis pa rin yung takbo mo kahit na sabihin mong rough road. Kaya lang ang problema mo dito pagka umulan, sigurado grabe putik ito. Kaya mahirap bumiyahe dito pagka umuulan. Talagang maliligo ka rito ng putik sa tilamsik, sigurado yan. Ayan, katulad niya, pagka maipunan ng tubig, sigurado. Kaya mahirap dito dumaan pagka umuulan. Okay dito pagka ganitong tuyo ang karsada. Wala kang problema. Alikabok lang yung iintindihin mo. Ito, JJPM, SM. JJPNM, yung pala. Ha? Yung JJPNM na yun, poultry farm pala yun. Marami pala dito, mga poultry farm. Yun pala ang marami sa area na to. Eto, Gapan City pa rin yung nakakasakop dito sa area na to. Part pa rin ito ng Gapan City. Ayan yung mga bakas ng ulan, nagkakaroon ng ipon ng tubig. Kaya siguradong maputik dito pagka
maulan. Dito sa area na to, halos mga farm yung mga makikita mo dito. Ang lalawak ng may mga nasasakupan ng mga property dito. Makikita mo yung mga bakod-bakod nila, yan, may mga tulos-tulos na kahoy. Yun yung pinaka-bakod nila. Ang lalawak ng mga sakop ng may mga bakod. Na Terra Solar. Ayan, oh. Pag titignan mo yung binabaybay naming karsada, parang wala nang katapusan. Talagang nasa liblib na lugar na kami. Tingnan mo, wala kaming halos nakakasalubong. Kami lang yung bumabiyahe dito ngayon sa lugar na to. Ha? Oo. Hindi, doon ka dadaan sa kabila, doon sa malayo. Papunta ano ng bayan kasi yun eh. Palapunta ng bayan. Oo, sementado. Pupunta ng Gapan yun eh. Explorer talaga. Ito, part na to ng ano eh, Peñaranda to eh. Ha? Eto. Eto siguro yung pare, no? Siyempre. Kung pagmamasdan mo tong karsada na binabaybay namin ngayon, no? Akala mo parang napakahaba at wala nang katapusan. Pero kahit pa paano, nandito na kami ngayon sa may Peñaranda, kaya medyo okay na. Konti na lang. Malapit-lapit na tayo eh. Ha? Oo, ng Peñaranda na. Ha? Ano na? Oo. Mapagas na siya dun. Ha?
Di ba exciting itong lugar na to? Tama, tayo lang dumadaan. Ha? Solar. Ah. Ano yan? Puro tanim eh, di ba? Puro tanim. No? Oh, puro huni ng ibon dito, no? Ha? Oo nga. Nakakita na ako ng ano, semento. Barangay San Josep na yata ang nakakasakop dito sa lugar na to. Ang Barangay San Josep yata ang unang barangay ng Peñaranda pagka dito ka galing sa Gapan, sa Barangay Makabaklay.
Ito, Peñaranda na to eh. Sigurado malapit na tayo sa bayan kasi ano na eh. Marami ng mga kabahayan. Dikit-dikit na banda rito yung mga bahay. At etong nasa left side natin na to, ito yung San Jose Elementary School. Parte na nga yata ito ng bayan ng Peñaranda. Ano, Peñaranda na nga. Ito na yung Lacuna Street. Ito na yung pinakadulo. Dito tayo kakaliwa sa Lacuna Street. At itong nasa right side natin na to, ito na yung barangay hall ng San Jose. Ito yung bridge na tatawiran natin. Ibig sabihin, nandito na tayo sa bayan ng Peñaranda. Dire-diretso lang tayo dito sa Lacuna Street na to hanggang umabot tayo dun sa Zamora Street. Doon tayo kakanan sa Zamora Street papunta dun sa may Peñaranda Bridge. Ayan, pagdating dyan sa Zamora Street, pagka kumaliwa ka dyan, yan yung papunta ng Gapan City. At pagka kumanan ka naman, yan naman yung papunta ng Peñaranda Bridge at Peñaranda Municipal Hall. O kaya naman, pupunta ka dun sa Port Magsaysay. Ito yung way papuntang Port Magsaysay. Pagas ka? Ayan. Ha? May 2 bars pa naman. Hindi, para sigurado. Oo, baka mamaya wala tayong mga... Oo. Kain naman tayo, puto na. Oo. Hanap tayo makainan. Kagagaling natin sa liblib eh. Wala tayong kakainan sa liblib. Wala tayong kakainan doon. Dito, hanap tayo. Nasa bayan na tayo. Panguhuli pa tayo rin ng mga yawa. Niluluto pa dati. Kailangan kumain tayo kasi liblib na naman yung pupuntahan natin eh. Ano na, papuntang Santa Rosa. Santa Rosa na. Ayan, pre. May makakainan ba dyan? May makakainan dyan? Dito ba? Dito wala na, no? Okay. Pare, balik tayo. Dire, itong karsada lang na to. Balik tayo, pare. Kain muna tayo kasi dadaanan natin, liblib ulit eh. Oh, wala naman tayong makahinan. Ha? Dito tayo dadaan. Oh, dito tayo. Hanap lang tayo kakainan. Balik muna tayo, hanap tayong makahinan. Sige, una na kayo. Oh, Peñaranda na. Bandang kaliwa. Ito ba, una ka dito lang, bandang kaliwa daw. Thank you, thank you. Ha?
Saan? Ito. Oh. Ano? Ha? Dali. Nakita mo yung mangga? Saan? Nandun, kaya malalaki yung parang bilog. Oh? Ikaw? Eto, ano ba to? Di ba dinuguan to? Hindi, ano yan, atay? Munggo. Aray ko. ano mo? Sige, pili ka lang. Ha, sige, kaya kaldereta. Ha? O, ikaw. Ayan. Tsaka kanin po.